Welcome to my YouTube channel. So this video is about the generation of computer. Upon completion of this video, you could be able to learn kung ano nga ba yung meron sa first generation of computer, ano yung meron sa second generation, ano ang nangyari ng third generation, ano din ang meron sa fourth generation hanggang sa fifth generation. Start na natin. So ito yung mga generation ng mga computer. Ang first generation ay mula noong 1946 to 1958. Ang second generation ay 1959 to 1964. Ang third generation ay 1965 to 1970. At ang fourth generation ay nag-start naman noong 1971 hanggang ngayon meron pang fourth generation. And the fifth generation ay yung technology na meron tayo ngayon at sa future. So, alamin na natin kung ano ba yung meron sa bawat generation na yan. So, nung first generation, yung 1946 hanggang 1958, so, ang mga computer nun is made up of vacuum tubes and magnetic drums. So, ang processing speed pa nun ay nasa 1,000 instruction per second. So, ang size niya is mainframe only. So, ang vacuum tube for internal operations, yun ang ginagamit. And yung magnetic drums, yun ang memory pa lang noon. And nung first generation, limited pa lang ang mga memory. At ang mahirap kay first generation ay yung pag-maintain kasi nga, mabilis mag-overheat yung mga computer during this time. And yun ang naging problema ng first generation. Ang example ng first generation ay yung Univac, Which is the first commercial business computer na dinevelop ni John Eckert and John Mauchly, yung IBM 701. So isa din siyang example ng first generation computer siya, yung first generation computer of IBM. So during this time, yung first generation, sobrang mahal or expensive ang pagoperate ng mga eh, ng mga computer. So kasi nga nagde-generate siya a lot of heat. Kaya madalas nagmamalfunctions yung mga computer. So, ang first generation, yung mga computer dito is nagre-rely lang siya sa machine language, which is the lowest level of programming language. So, let's say for example, 0 and 1, ganun yung ina-encode sa kanya. So, which is an example of low-level programming language para ma-perform yung operations. So, they, they could solve only one problem at a time during the first generation. Ang input nun sa first generation ay gumagamit ng punch card and paper tape. At ang output niya ay dinidisplay gamit lang ang gamit ang print out. So yun yung first generation. Ang first generation, kagaya ng sabi ko kanina, Machine language ang gamit during the first generation which is 0 and 1. Yung 0 ay off, yung 1 ay on. So yan lang yung only language a computer can directly execute. And nung second generation which is 1959 to 1964, ang major hardware features naman dito is nagkaroon na ng transistor and magnetic core. Ang processing speed na dito per second ay nasa 1 million na. Hindi kagaya nung first generation nasa 1,000 lang. So mas mabilis na nung second generation. Ang size nito ay nasa ay mainframe only. So nung second generation nagkaroon na ng transistor for for internal operations, hindi na vacuum tube, hindi na ganoon ng gamit. And magnetic cores para sa memory and the increase na yung memory capacity. Ang example ng second generations na mga computers is yung Tradic, Univac 2, yung IBM 7030, 7070, 7090 at yung 1400 series. And may yung Univac 3, RCA 501, yung Pilco Transact S200, tsaka NCR 300 series. Yan yung mga example ng second generation. So, ang transistor dito sa second generation ni replace niya yung vacuum tube. And ushered in the second generation of computer. So doon lumabas nung pinakilala na si transistor, doon na nagpakita or doon na nag-start ang second generation. Ang one transistor ni replace niya yung equivalent na 40 vacuum tube. So isang transistor lang yon, 40 na vacuum tube agad ang na, na -replace niya. So inaalaw niya ang computers para maging mas maliit pero mas faster at mas cheaper at yung more energy efficient and more reliable yung computer na during this time dahil kay transistor pero still generated a great deal sa sa init kaya mabilis pa rin masira or mabilis ma-damage yung computer. So, nag-generate pa rin siya ng matinding init. So, ang second generation computer, Uh, move from cryptic binary machine language to symbolic na or assembly language which allow programmers to specify in words. So, during the second generation, diyan din nagamit din ng tuluyan yung assembly language which is mas madaling intindihin kumpara naman sa machine language na 0 or 1 lang. So, made programming easier So gumagamit na siya ng abbreviations instead of binary code. For example, yung add word na add, yung subtract subtract word na na sub, or load word na ld. Ganun na siya. So machine dependent siya, so hindi siya portable. Ang second generation computers is still relied on punch card pa din sila and ang input ang input pa rin is punch card and ang output pa rin ay print out pa din. And nung second generation, dyan na pinakilala yung magnetic tape tsaka disk para sa storage. And nagkaroon na ng reduction in size ng computer at tsaka ng heat generation. So mas madaling umiinit yung mga first generation computer kumpara sa second generation. So, in-increase din niya yung processing speed. Di ba diba? nga mula sa 1,000 naging 1 million per seconds. And na-increase yung use of high level language. So, dito sa second generation, napahapyawan ng napakilala yung mga high level language. Nung second generation, 1959 to 1964 pa din, nung 1952 kasi um, namay nag-introduce ng new concept that computers could be program using symbol on paper or language so later um, nag-write na sila ng tinatawag na cobol language so noong 1952 napakilala na pwede pala tayong mag-code gamit ang program using symbols on a certain paper yun yung tinatawag na language na ngayon um, sinusulat na natin o kilala siya na siya bilang COBOL language. Nung second generation din, ang the first high level programming language ay nakilala tong mga to, yung Fortran, COBOL, LISP, tsaka BASIC. So, nagpakilala yung mga programming language na yan during the second generation, which is a high-level programming language. And nung third generation, nung 1965 to 1970 naman to, ang major hardware features ay integrated circuit. So yun na yung nagpakilala dito. So mula sa vacuum, naging transistor, na, na, naging integrated circuit na o yung chips na tinatawag. So ang processing speed na dito naging 10 million. So parang nag times 10 Mula nung second generation per second. So, ang size pa din niya is mainframes and mini computer. So, lumiit na siya. So, during, during the third generation, integrated circuit on silicon chips for internal operations na ang ginagamit yung tinatawag na IC. So, na-increase na rin yung memory capacity and the common use of mini computer during the third generation. Example nito yung IBM System 360 which is the most significant third generation computer and the Borough um, B5500. So, dito during this time, the development of the integrated circuit was the hallmark or yun yung naging trade ng, o naging um, trademark ng third generation of computer. So, ang, so yung mga transistor is napaliit sila at na-place na yung mga transistor na yun into silicon chip. Yun yung tinatawag ng semiconductor which is drastically increase the speed and efficiency ng mga computer. So, instead of punch card during and printouts, yung mga user na ngayon during the third generation computers, gumagamit na sila ng keyboard and may monitor na rin during the third generation and interface. So, during the third generation, may dito rin napakilala yung operating system so which allowed yung mga devices or computer to run, to run many different application at one time in a central program that monitor the memory so computers for the first time during the third generation become accessible to a mass audience because they were smaller and cheaper than their predecessor So, dito, nagkaroon na ng mass production. So, may mga tao na meron ng mga computer kahit mga wala na sa re research field, mga ganyan. And, ng third generation, nagkaroon na ng emergence of software industry. Yan. So, nagkaroon na din ng reduction in size and cost. So, mura na. Mas mura na yung mga computer during this time. Tapos, mas maliit. And increase na ng speed and reliability. And introduction of families of computers. So naglabasan na yung mga different brand ng mga computer. And the third generation, nagkaroon din ng compatibility problem. So meron ng tinatawag na compatibility problem between the language, yung input-output devices, and many more. Were informally standardized. So, mini computers during the third generation become popular in offices. Nung fourth generation, which is the 1971 to present, ang hard, ang major hardware, ang um, major hardware features dito is meron na siyang 10,000, 100,000 of components chip. So, mabilis na siya kasi ang processing speed na niya mula sa 10 million naging 100 million instruction per seconds na siya. So, ang size niya or size mainframe niya is, um, so, ang size niya is size ng mainframe ng mini computer and micro computer. So, mas maliit na naman. So, mas, ibig sabihin, mas handy na naman siya. So, ang example nito ay, nung 4 generation, yung Apple II, yung TRS-80, IBM System 370, yung System 3090, pati yung IBM PC XT based computers, yung IBM PC 80 based computer, yung Motorola 68030 based computer. So yan yung mga example ng 4th generation. And during the 4th generation na develop yung tinatawag na microprocessor. So nung th generation nagkaroon na din ng mga microcomputers at ng mga supercomputers. Kasi ng 1981 yung IBM inintroduce niya yung first computer for the home user. So yan yung taong 1984. So ang Apple inintroduce niya yung Macintosh, yung microprocessor also move out the desktop computers and into many areas of life as More and more everyday products become to use microprocessors. So as these small computers become more powerful na siya, they could be linked together to form networks. So nagkaroon na ng networks during the fourth generation which eventually led to the development of internet. So during the fourth generation, computer also saw the development of GUI, the mouse and the handheld devices. So ibig sabihin yung computer during the fourth generation may picture na siya. May buttons na siya ganyan. Hindi lang siya plain text na black and white ganyan. So may GUI na. Na improve na yung GUI ng mga operating system. And during the fourth generation nakilala din yung LSI, yung large scale integration which is the method by which yung circuit natin containing thousands of components are park, are packed into a single chip lang pero it, it is composed of thousands of components or it is a circuit containing thousands of components. And during the fourth generation, kagaya nga nang sabi ko nakilala yung nagkaroon na ng user interface. Yan yung naging trademark din ng fourth generation. So, example, yung Lisa 1983, yung Macintosh 1984, yung Sun 1988. And, siyempre, mayroon tayong mga terminologies na nabanggit. Ano nga ba yung microprocessor? Ang microprocessor, isa siyang programmable unit o na single silicon chip. So, nagkocontain siya ng mga essential CPU components kagaya ng alu at controller. Ang microcomputer, siya ay small, low-price personal computer. Yan. And, during this time, nagkaroon ng mga software giants. Diyan nagpakita si Microsoft, ito yung mga sample ng mga software giants pero marami pa yan. The Oracle, the IBM, yung SAP, Symantec, EMC, VMware, HP, Salesforce.com, Intuit. So yun yung mga sample ng mga software giants, yung mga nag -pro provide ng mga different software na ini-install sa mga computer para mas lalo tayo maging productive. And nagkaroon din yung mga programming giants. So madami pang mga pro programming giants. Example na lang natin si ba yung basic nung 1964 developed by ano David Kennedy tsaka Dermot U and yung Pascal. Yan. So kung naririnig niyo yung Pascal ni Klaus Witt nung 1972 and marami pa na mga programming giants or programmer programmer ang nakapag create ng programming language. And ang supercomputer is can perform niya yung millions of operations per seconds and process enormous amounts of data costs in tens of millions of dollars. So ganun kalaki ang kaya niyang i millions of operations bawat segundo. 'Yun yung tinatawag na supercomputer. And meron tayong tinatawag na fifth generation which is the last generation. So ang fifth generation is to present and beyond so in the future. So diyan na nagpapakilala yung artificial intelligence. Ang goal ng fifth generation ay mag-develop ng device that respond to the natural language input and are capable of learning and self-organizations. Sa fifth generation computing devices, based siya sa artificial intelligence. So, itong fifth generation na to are still in development. Um, though, may mga application na such as, sabi natin, voice recognition, na ginagamit na natin ngayon. So, ang paggamit ng mga parallel processing and superconductors is nag-help siya to make artificial intelligence reality. So, nagkakaroon ng, meron ng tinatawag na quantum computation and molecular and nanotechnology will radically change the face of computers in years to come. So, ang goal ng fifth generation computing ay makapag-develop ng devices that respond to natural language input and capable of learning and self-organization. When we said natural language, yan yung language na ini-speak natin ng mga tao. And based on the Artificial intelligence or AI is still in development pa din. So the use of parallel processing and semiconductors is helping to make artificial intelligence a reality or magkatotoo. The goal um kagaya ng nang sabi, the goal of this the goal is to develop the response to natural language natin. And we have here yung tinatawag nating Morse law. Ang Moore's law is circuit capacity double sabi. Sabi dito base sa Moore's law. Circuit capacity doubles every 18 months through from 1972 to the present day. Kaya kung mapapansin natin every 18 months or every every year ganyan biglang nag, mas lalong umaangat yung mga technology. For example, yung mga Android devices natin, ganito lang yung speed niya. Pagdating ng next year, mas, meron na namang mas maganda, meron na namang mas mabilis. Let's say for example, during this year, ganito na kaganda yung camera ng cellphone mo. Pag next year, may mas malinaw na naman. So, pag, pag nag-upgrade siya, hindi lang doble, doble minsan triple pa yung pag-upgrade sa kanya. So, yan yung tinatawag ng Moore's Law. So, the future growth is staggering. Sabi niya dito, what happened in the internet in a minute? Ito yung isang inapplyan din ng Moore's Law. So, kung mapapansin ninyo, nagdo-double din yung speed ng, ng, yung speed ng technology natin. Ayan. Thank you for watching to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and click on bell icon to get notification on my channel. Salamat po.